Dance Remix. Corona, corona, bakit patray ka? Virus man o virus ang tawag sa'yo, sino pa? Ang daming corona, kay Pia lang at Triona. Kaya sa universe lumayas ka. Corona, babay na, di ka namin dun sa earth. Corona, babay na, nagkakatsak at kagulan. Corona, babay na, nagkakasira ka ng rampa. Corona, babay na, mag-viral ka na. Corona, babay na. Corona,
consideration with its two personality is not combined. Yes, that is social distance. 1 liter. Consideration with its two personality is not combined. Yes, that is social distance. 1 liter distance. What is social distancing? While social distancing, it is a kind of consideration with its two personality is not combined. Yes, that is social distance. 1 liter. Dancing to the beat with DJ Rams.
Hello, hello. Hello, test. Mic. Pisa na yung misa. Ayan, shout out dyan sa 5 million viewers natin. Ayan, magandang tanghali po sa lahat. Pisa na yung sermon. Ayan, shout out sa inyo dyan. Maraming salamat. Ayan, nag-live po tayo na umaga kasi wala naman trabaho. Kasi dapat yung live natin alas 5 pa. Ay, sayang naman yung oras mamaya. Baka busy na kasi. Pag alas 5 kasi guys, marami na nakaka-live. Bakanti naman yung oras natin. I-live na natin. Ayan. Shout out sa lahat ng mga members ko dyan. Ayan, maraming salamat sa inyo. Ayan, siyempre nakawin din naka-live guys. Naka-live din sila. Mayani, naka-live din sila. Banat. Ayan. At sino pa ba naka-live kanina? Ayan. Siyempre naka-BG-BG tayo sa baba. Ayan, shout out dyan sa team Maliw-Maliw. Ayan, siyempre shout out dyan kay Ma'am Rachel. Ayan, shout out dyan kay Freelads na kay Ma'am Blazy. Ayan, hindi natin nakikita. Ayan, kamusta naman kayo dyan? Ayan, Ma'am Blazy. Ayan, Freelads Nelson. Ayan. At sa lahat po ng mga kaibigan po natin, may shout out ulit sa inyo. Ayan, shout out sa bansang Pilipinas. Shout out sa lahat ng mga OFW, yung mga bayaning buhay. At siyempre, shout out sa lahat ng mga bayaning buhay. At siyempre, tayo po yung mga OFW. Ayan, siyempre, shoutout din yan sa kaibigan natin sa Mardi Nation. Ayan, may shoutout po sa ulit sa inyo. Ayan, shoutout din sa bansang Pilipinas. Ayan, shoutout muna natin yung mga members natin. Shoutout dyan kay Ma'am Scarlett. Ayan, kay Maria143. Ayan, kay Bro Noel Naraha. Ayan, kay Lord Sweet Kate. Kay Ma'am Bruce Vlog. Kay Ma'am Nilda, Ma'am Carmen. Sino pa ba? Lord Zalde 7. Ayan, kay Lord Pio Pio. Ayan, tama-tama na yan guys. Mamaya pag may tawag, alis na tayo. Magandang shout out ulit sa inyo dyan guys. Tama, patugtog lang muna tayo habang tayo ay para at least matakbo naman yung oras natin. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo dyan. Ayan, maraming salamat din guys sa nagtamsak sa aking live. Ayan, maraming salamat sa patamsak nyo dyan guys. Ayan, sa 28 tamsak, maraming salamat. Ayan, maraming salamat.
Ayan, maraming salamat sa Lods. Pio, Batang Pobre, maraming salamat.
Yan, shoutout sa Lods. Lods Sally, maraming salamat. Shoutout sa Lods. Yan, pa-music lang mga Lods. Iloilo Beats Club. Team Rocket. DJ Bongbong. Ayun. Yan, shoutout sa Lods. Saldi 7, maraming salamat sa pagdalaw, Lods. Ayun, shoutout din kay Lods sa Batang Pobre. Yan, kay Lods Pio Pio. Ayun. Siyempre, shoutout din sa akin. Makaabot lang tayo na yan. Tinamang-bilis lang ng oras guys. 41 minutes na. Diba? Ganun lang. Makabuo ka ng 2 hours araw-araw. Okay na po yan. Ayan. Maraming salamat ulit yan sa inyo dyan guys. Sa paano dyan. Ayan, tamang pang-music lang muna tayo. Tumatakbo naman yung watch hour natin. Oo. Siyempre. Dami naman kasi naka-live ngayon. Siyempre, live na din tayo. Oo. Okay na yun. At least matakbo yung oras natin. Maraming salamat ulit dyan sa inyo dyan guys. Tamang pang-music muna. Mag-chat-chat muna tayo. Sa tatuloy sa inyo dyan. Maraming salamat. DJ Bongbong. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na, mapasaot ka ba? Ini kamera sa kulay green. Matte green. Iloilo Beats Club.
Bongbong. DJ Bongbong. Idol. This is Team Rocket. DJ Bongbong on the mix. Ayun, shoutout kay KJ Babes. Kumusta ka naman na KJ Babes? Ayun, maraming salamat sa pagdalaw. Feel the music of Iloilo Beats Club DJ. Iloilo Beats Club. Team Rocket.
DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka pa. This is Team Rocket. Feel the music of Iloilo Beats Club DJs.
Bomba Birada Public May Dance. Saot kamayan, basi ka sandad, magwaswas saot, kay mo si DJ Bumbong Idol. The best music mix only here on DJ Bumbong Remix. DJ Bumbong Remix. Iloilo Beats Club. DJ Bumbong Idol. This is Team Rocket.
DJ Bongbong at Idol. This is Team Rocket. DJ Bongbong on the mix. Feel the music of Iloilo Beats Club DJs. Basta DJ Bongbong, the best. The best na mapasaot ka pa. Iloilo Beats Club. Team Rocket.
Ayun, ayun, pasensya na kayo guys. Tapos wala kasi kumain eh. Ayun, maraming salamat sa inyo dyan. Ayun, shout out Ma'am Juan Channel. Ari si Maria 143. Ayun. Yes, Ate Joan. Ito na naman si Ma'am, naghuhugot na naman. Ayun, harang Adipalti. Ayun, maraming salamat sa iyo, Ma'am Carmen. Ayun, Ma'am Joan, maraming salamat. And Mayang, maraming salamat sa pagdalaw. Sige lang, maghugot ka lang doon. Ayan, Miguel, shoutout sa 10 million viewers natin guys. Ayan guys, kami mga premiere po kayo dyan. Ayan, katatapos na. Yung Lods Nono, maraming salamat sa pagdala, Lods Nono. Ayan, Ma'am Ami, maraming salamat sa pagdala, Ma'am Ami. Si Ma'am Ami Jimenez guys, nagda-live din yan every day. Ayan. Ayan, nagdodoble tayo. Ayan, saglit lang guys ha. Tapos kumain, nagprito ko ng isda. Isda tsaka may mayroong suka na may sili-sili. Spiga mo na limon. Sarap. Ayan, kumain na ba kayo dyan guys? Ayan, sige, sige. Ipin ko na si Ma'am Amin pala, duwala pala si Ma'am Amin. Ayan guys, mayroon na po kayong moderator. Ayan, si Ma'am Johan, mayroon na yan. Saka si Ma'am Maria. Pwede kayo mag-comment guys, parang hindi kayo masako dyan. Kaya matamsak naman upcoming premiere ko dyan guys. Kaya maraming salamat sa iyo, Thunder TV. Ano si Thunder TV ah? Naglulukuan lang tayo dyan, Thunder TV ah. Ayan, ayan. Be good. Nakarelate sa mga thumbnail natin. Be good person but don't waste time to prove it. You know the person are not deserving. Ayan, sige, sige. May points naman doon. Sige, mag-Englishan na kayo dyan. Ayan guys, may nakapin po tayo sa taas. Ayan, pa-support naman natin na palablab naman. Di kita nyo mag-iban po kayo ng bakas dyan kay Ma'am Joan. Ay, kay Ma'am Joan tuloy. Kay Ma'am Ami kasi guys, nag-aayuda din po yan pa nagla-live stream. Maraming salamat ulit sa inyo sa pagdalaw sa 10 million viewers natin dyan. Ayan, pasensya na kayo guys kasi bakit pa kami yung takalian. Ang sarap ng ulang pritong isda. Yan. Kwentong ano muna tayo, kwentong politics muna tayo kasi puro na lang tayo. Ano naman sa politics guys? Para maiba naman yung view. Yan, welcome sa iyo, Loz, Ma'am Joan, Loz Joan. Paano sasabihin ko? Maraming salamat din sa pagdalaw. Ayan, mabala kayo ng link nyo dyan guys. Kung gusto nyo umakyat, ay bigyan ko yun ng hadanan. Magsabi lang kayo. Sana si Thunder. Ayun, sa 10 million viewers natin, maraming salamat ulit. Busog ko. Ayan, sa lahat ng mga OFW dyan. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan. Sa lahat po ng mga bayani. Buhay na bayani. Glad shoutout. Ayan, nakalang hours na po tayo. Ma'am Carmen, maraming salamat sa pagdalaw. Ayan, maraming salamat. Ayan ko naka-live din si Maria. Ayan, sumisilip-silip din ako sa live niya. Ayan. Maraming salamat din sa pagdalaw, KJ Babes. Yan pala si KJ Babes na kadalaw. Kumusta ka naman, KJ Babes dyan? Ayan, hindi na nadalaw. At saka si Freelance Nelson. Ma'am Lacey, kumusta na po kayo? Ayan, hindi na natin sila nakikita rito. Amin na sa mabuti rin po kayong kalagayan dyan. Ayun
guys, kung may mga bahay pa kayo dyan, kung may mga premiere pa kayo, baka hindi pa ako nakadikit, dikitan ko kayo ng 5. Ayun yung 5. Legit yan guys, play ko pa yung video nyo. Ayan. Yung kay ma'am, ano pala kay Ma'am Ruby Apal. Ma'am Ruby Apal, tuloy-tuloy pa yung play ko ng video mo. Ayan, nawa ay mag-live ka na rin. Ayan. Baka after 2 months, makakuha mo na rin yan. Ay, after 2 months siguro. Ayan. Si Ma'am Ruby Apal, kung sino ka ilala kay Ma'am Ruby Apal, yan natin din nga dito po yan sa Kuwait, yung kaibigan po namin. Ayan. Ayan. Ma'am Ruby, no worries po. Ayan, tuloy-tuloy po yung play ko ng video mo. Ayan. Maraming salamat ulit sa iyo. Ayan. Live ka rin minsan. Mag silent live para padagdagan din siya. Ayan. Maraming salamat ulit yan sa inyo sa 8 million viewers natin. Ayan. Kahit pa unti-unti makatulong niyo po tayo sa mga ibigan natin guys na kailangan ng watch hour. Kasi si Ma'am Ruby Apal kasi guys matagal na po yan. Yung bahay niya yata higit 1,000 na. Nung dumalaw sa live ko, nakita ko, 1,068 pa lang doon yung kanyang watch hour. Siyempre, tulungan na natin guys. Kaya paano mapiplay kasi hindi naman napiplay yung video niya. Wala namang gamit. Sayang din. Makatulong tayo, kakunti-kunti lang. Ayan, taga lang yan. Matatapos din yan. Mauubos din yan. Matatapos na yung watch hour na yan. Maraming salamat sa inyo guys. Maraming salamat sa inyo lahat sa pagdalaw. Marami na banggit pangalan ko sa kanta. Guys, may nakapit ako sa taas niya. Kung di pa kayo nakadikit kay Ma'am Abby Jimenez, support nyo naman siya guys. Mag-iwan kayo ng bakas. Tsaka nagda-live yan. Everyday din siya nagda-live. Ayan, dalaw po kayo sa live niya. Nag-aayuda po siya doon sa kanyang live stream. Ayun, Tender, maraming salamat sa pag-share ng yung 15 reals dyan. Ay, Tender, dahil kulakuhan talaga. Magkatabil naman kami ni Tender. Sunod nga, Tender, palipad ka na 100 reals na. Reals na palipad mo eh. Iloilo Beats Club. DJ Bongbong Idol. This is Team Rocket.
Ayun guys, ano na lang, 36 minutes na, 34 minutes na lang, mag-end na rin po ako. Ayun, sa 9 million viewers natin dyan, maraming salamat sa pagdala ulit sa aking live stream. Maraming salamat sa pagdala ng Joanne. Ayan, kay ating mahal Carmen. Maraming salamat. Ayan, kay Mario 143. At sino pa ba rito? Sa lahat po na pumupunta rito. Sa 10 million viewers natin guys, may nakapin po ako sa taas. Support naman natin yung nakapin dyan sa taas. Ayan, may mga channel po kayo guys. Iwan na po kayo ng bakas. Ayan, iwan na po kayo ng bakas dyan para madikitan po kayo ni Ma'am Ame. Nagpapaangat po yan siya guys. Yan Lods, Batang Pobre, Lods Piopio. Maraming salamat sa pagdala ulit. Kamusta na Lods Piopio? Mainit na dito. Ayan, Maria, maraming salamat sa pa-BG-BG. Ayan, naka-live. Ayan, naka-BG din ako doon sa isang cellphone ko sa'yo. Ayan, mga shoutout ulit sa inyo dyan. Maraming salamat. Ayan. Ayan, Lods Piopio. Maraming salamat ulit sa iyo, Lods Piopio. DJ Bongbong. Guys, pag ina na kami mamaya kasi nga baka may trabaho kami mamaya. May tawag na naman mamaya konti. Hamad. Gusto ko. Ha? Kalas. Ayan guys. Ito ako kasi customer namin. Kaya baka biglang pag ano. DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka ba? Ayan, mga shoutout ulit dyan kay Ma'am Rachel, na dyan sa bansang Pilipinas. Ayan, kamusta ka na Ma'am Rachel? Mga shoutout po sa iyo. Siyempre sa kaibigan natin si Kuya Babes. Ayan, mga shoutout din sa iyo, Kuya Babes. Dumalawa dito kanina sa ating live stream. At ganoon na po kay Ma'am Lacey at kay Frelods Nelson. Ayan, kamusta ka na dyan, Frelods Nelson? Ayan. Mga shoutout din sa lahat natin kaibigan. Si Lods Dongsi pala. Ayan, si Lods Dongsi. Bigyan lang shoutout si Lods Dongsi. Ayan, nakarang araw yata yan. Nag-premiere siya. Medyo busy na rin mga kaibigan natin. Ayan, si Lods Forever Mine. Ayan, may mga kanya-kanya ng mga direksyon. Maraming salamat ulit sa inyo dyan, guys. Maraming salamat ulit sa inyo dyan. Matuloy na pag-sort. Ayan, thank you so much. Nangyari ba? Ayan, pinapawisan na yan. Tama-tama yung mag 2 hours na tayo, guys. Pagkarabot tayo na 2 hours, ay pahinga na tayo.
Kaya naman tayo para mamaya hindi tayo mag-live kasi araw naman bukas ng Biyernes. Bukas buong araw naman tayo. Pahinga ba tayo sa live bukas? Iloilo Beats Club. This is Team Rocket. DJ Boom Boom. DJ Boom Boom. DJ Boom Boom. Idol. This is Team Rocket.
Ayan, may shoutout sa'yo, Ma'am Alavlin. Ayan, maraming salamat sa pabidyo-bidyo dyan. Ayan, shoutout dyan sa 7 million viewers natin, guys. Ayan, 1 hour and 36 minutes na po tayo. Bago mag 1 o'clock po ay ay na rin po ako ng live stream ko. Ayan, maraming salamat. Maraming salamat ulit sa pagdalaw sa aking live stream. Yan, shoutout sa lahat ng mga OFW dyan. Ayan, mapalan-based meron service meron. Shoutout po sa inyo. Yan, maraming. Shoutout din po dyan sa bansang Pilipinas. Siyempre, shoutout din sa ating mga pamilya dyan sa bansang Pilipinas. Ayan. Shoutout din. Proud to be a OFW. Ayan, siyempre guys, tayo mga OFW, ayan, siyempre mayroon tayong, kasi alam mo naman po, may naman tayo sa balita. Mayroon na po tayong hospital yung mga OFW. Yung free yata yung mga anak na OFW doon. Bukas na siya, doon sa Pampanga yata yan, Pampanga. Alam mo sa Pampanga. Ayan, siyempre guys, parang ngayon na yung si Tatay Diggs, di ba? Medyo tumaas yung moral ng mga OFW. Kasi dito guys, yung kasama ko nito, ano to Egyptian. Pero kilala niya siya, no? Yung ating presidente. Kasi nga lagi siyang nanonood ng balita doon sa Pilipinas. Lagi niya sinasabi, gawi daw, gawi. Alam mo yung gawi? Yung malakas. Kasi tuwan-tuwa kasi yan sila pagka kinalaban kasi ng yung malaking bansa. Di ba? Alam niyo na yung pinakamalaking bansa. Yan, tuwa yung mga yan. Si Tatay Diggs dati, kinakalaban niya yung, di ba? Yung USA. Ayun, siyempre, yung minsan marami kasi nagbago talaga. Alam mo kung bakit? Pag sa probinsya kasi natin, nawala yung sabong. Di ba? Kasi tatay ko sabongero yan eh. Pero kahit pa paano, nawala, di ba? Maraming nagpahinga sa sabong. Yung sabong kasi, kahit pangkain mo, itaya pa sa pansabong. Maganda ngayon tuloy-tuloy eh. Hindi pabor yan sa mga sabongero, sa mga sugarol o mga tahor. Pero pabor yan sa mga hindi nagsasabong. Siyempre sa mga pamilya na ayaw na ayaw sa sugal, sa sugarol. Diba? Pero kahit ba, guys, kahit marami pa rin sa bundok-bundok. Nang makikita mo sa YouTube, naghahabulan pa eh. Sabi na talaga, may hilig talaga sa sabong. Pagka wala pa rin siguro yan kasi tuloy-tuloy pa rin yan eh. Pag nakaupo naman yung bagong halal, siyempre tuloy pa rin yung sabong, ban pa rin yung sabong. Di ba nga tinanggal na yung isabong? Wala na yan. Kasi maraming nalulong din doon. Malaki sana yung yung tax ng gobyerno kasi ang problema. Maraming nalulong sa isabong. Ayan. Diba? Mahirap pagka yun, Lods Oni, maraming salamat. Kaya maraming salamat sa pagpasok ng iyong mga alagad dyan na Oni. Kaya maganda na rin yata, tigil na yung mga isabong ngayon. Para na malulong, di ba? Hindi mo alam, kasi kahit dito siguro, dito sa lugar na to, marami pa rin sumataya sa isabong. Marami akong kilala dito ng mga Pilipino din. Di ba? Kahit gano'ng kalaki yung sahod mo guys, pagka sumali ka sa mga sugal, siguraduhin mo yan. Maubos at maubos yan. Kasi ang sugal kasi, swerte ka sa una. Pero pag tumagal na yan, unti kang yan, inuubos yung mo. Siyempre, panalo ka nung una para sabihin mo, penas ako ngayon. Diba? Kaya ang lahat ng matipipidad ko. Marami na yan, may record na yan, marami nang wala yung alarian dahil sa mga sugal-sugal na yan. Ano naman pakialam natin doon, di ba? Siyempre. Kasi magsama doon lang kayo, mag-alaga na lang ko ng manok na mga Bisaya. Pag nabinta mo, makapera ka pa. Siyempre, pagka sabongero ka, nagsasabong ka, siyempre, bili mo ng patuka. Bili mo pa ng mga patatas pa yan, may mga apple pa yan.
May injection pa, tapos yung may-ari ng manok, malnourished din. Tapos sa manok ay mataba. Wala na. Ang buhay. Gano'n naman, kasi ako hindi naman ako sa bungero kasi. Pero pagka may pag nagsasabong sa tatay, tumataya din ako. Ay, nako. Ayan. Yan, siyempre bilang isang OFW din, di ba? Nakaka-proud din si Tatay Diggs. Oo. Kasi alis na siya sa pwesto. Iba kasi siya eh. Iba kasi dating niya pagka medyo may ano siya, pinupuna niya kagad eh. Kaya maganda sa kanya. O, di ba? Dagang sinasalubong niya. Harang pa. Ayan, maraming salamat sa paharang mo, Lods. Ni. Ayan. Oo, tapos mayroon na tayong unti-unti niyang binibigay na yung yung ID system sa Pilipinas, di ba? Ako lalo Tony, kung mayroon na yun. Pero sa amin mayroon na. Iba na mating. Pero para dulad dito, na mayroon mga isang lang. Oo, saan ka pa? Siyempre, pitong bagong papasok na administrasyon sa atin. Ito ay mas lalong mahihigitan pa yung ginawa ni Tatay Diggs. No? Ano lang yan? Ayan. Ayan, 1 hour. Ayan, 1 minute na tayo. Gawin po natin tong isang oras. Ayan. 1:50:42. Naka 2 hours na po tayo. Ayan, may upcoming live si Ma'am Scarlett yata. Alauna yan sa'yo, Ma'am Scarlett. La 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 la. Mayroon dito. Mayroon na dito, kuya. Oh, di ba? Mayroon na. Yan ang maganda kasi yan. Parang tulad dito na lahat-lahat. Isang number mo lang. Ayan, makita na lahat yung ano mo doon. Lahat insurance mo, pag na-hospital ka, yun na, titingnan. Yan naman dapat para sa atin kasi marami mga ID. Pero dalawa lang kasi dito. Pag dito ka, yun ang national ID mo rito. Tapos yun na, kung driver ka, yung driver's license mo yan, yun dala mo lagi. Doon na lahat. Pagka tinype lang yung mo, yung number mo, automatic na yun, nakakalabas na sa dapat ganun. Kaya dito, pagka ginamit ng mga mo, yung mga ID mo, mahirap din. Pero report mo lang. O, di ba? Kaya maganda yon yung ID system. D4G official, ayun. Hello po mga kaibigan, patamsak upcoming live. Ayun, salamat. Maraming salamat sa pagdalalo sa D4G. Ayan, upcoming live na to. 5 days. Ayan, sige, tamsak ka talad. 1:45. Patamsak camera natin bago tayo mag-end. Question and answer live May 24, 2020 regarding YouTube channel and Google AdSense. Ayun. Ayun guys, may nakapin ako guys sa taas. Support nyo ba yan si Loud sa si D4G official. Ayun, nagla-live siya guys. Ayan. Kung gusto nyo rin matuto po yun guys tungkol sa YouTube, may mga tanungan mo kayo. Ayan. Ayun. Saan ko talod? Walang tinakapat. Trailer. $149. Ayan, 149 na siya. 150. Hindi na ako mag-iwan ng bakas. Ayun guys, may nakapin ako sa taas. Tamsakan niya naman si Lod sa D4G. Kaya upcoming live niya, 5 pa naman. Yan.
152. Kami na lang thumbs up. Ayun, sana yung mga viewers natin dyan, maraming salamat ulit. Ayun guys, 14 minutes na lang ako yung mag-end na po ng aking live stream. Ayun, bago pa ako mag-end guys, may nakapin po ko sa taas ng saka naman yung upcoming live ni Lods D4G Official. Ayan. Ayun, may shoutout sa lahat ng mga members ko dyan. Ayun, shoutout din sa kaibigan natin dyan sa Mardi Nation. Feel the music. At siyempre shoutout din sa lahat po natin ng mga kaibigan din ito sa mundo ng YouTube. Mga tulad natin ng mga small YouTuber. Feel the beats from DJ. Ayun guys, mga atras abante na aragay. Aragay, kasakit. Iloilo Beats Club. Ayan, shoutout man dyan sa aking mga kababayan. Ayan, dyan sa Iloilo. Mayong gabi sa inyo tanan dira. Ayan, mayong gabi sa inyo tanan dira. Ayan, siyempre, sa Iloilo. Mayong gabi diha. Ayan, pagsasunubano ba yan? Ayan, tama. Okay. Ilonggo kasi ako guys. Siyempre, paano mo nalaman na Ilonggo ko? Siguro sa pananamit ko, no? Yan sa tad yan, sa mga Ilonggo, nakatulad ko. Yung mga mailong. Shout out sa lahat ng mga Ilonggo dyan. Shout out din po sa aking pamilya dyan sa bansang Pilipinas. Siyempre sa Iloilo City. Ayan, mayong gabi sa inyo dyan. Nakapanyapon na kamo da. Kamusta na kamo? Ano mga sudan nyo da sa Iloilo? Kay natulutog na ako subong. Namin sa sudan subong ano, nang ano bala, inang tuyo. Tuyo tsaka noodles. Sampat naging sila mo. Tuyo, alam mo yung tuyo sa amin kasi hawal-hawal eh. Uga. Uga kanina sa Ilonggo. Uga. Kung masarap pagka umulan-ulan guys. Masarap umulan ng tuyo at saka noodles. Pero pagka malakas naman yung ulan, ako maraming natatakot na mga kababayan. Baka mabuntis na naman. Siyempre sa may mga ano lang, sa mga mag-asawa. Except naman sa mga wala pang ano. Siyempre. Ayan, sa mga ano dyan, na medyo maulan-ulan na ngayon, papasok ng ulan, ayan, mag-ingat-ingat po tayo. Kasi madulas po yung daan, madalas bumabaha. Ayan. Siyempre sa mga nanay dyan, mag-ingat-ingat din po kayo kasi pag tag-ulan, malamig. Medyo hindi pwede maglamig kasi tag-init dito. Ay, ano ba yan? Dapat maghanda-handa na naman ulit yung mga ano natin dyan sa Pilipinas kasi guys, papasok ko naman yung habagat. Ayan, buwan ng Hulyo yun. Tag-ulan na naman yan. Ako, mag-ingat-ingat po tayo. Yung may mga ano kayo dyan, yung may mga dapat kayo linisin dyan kasi nga baka papasok naman, uso na naman yung dinggin yan. Dinggi ba? Oo. At sinasabi nila dati ng mga leptospirosis. Ayan. Siyempre, mag-ingat tayo guys. Linisin po natin yung ating mga bakuran dyan. Diba? Siyempre, papasok na yung tag-ulan. Bubulol ko rin tayo. Ngayon nga, malakas na yung ulan sa atin. Yan, kung may mga ano kayo dyan. Siyempre sa amin dati guys sa probinsya, alam niyo yung ano ng niyog. Kasi sa bahay namin marami kasi puno ng niyog dati. Ang kinuprasan, binibiyak kasi yan. Yan, tinataob din namin yan pagka, para pagsapin na tag-ulan, di mag-stock yung tubig doon. Diba? Maraming lamok. Siyempre, alam mo naman sa probinsya, pagka lamok, pagka walang kulambo, talagang papaktahin ka ng lamok doon. Linis-linis po tayo sa ating ano tawag nito? Mga paikot ng bahay. Ayan, importante dyan guys. Para iwas po tayo sa lamok. At iwas din po tayo sa leptospirosis. Para si doktor, ano lang.
Dr. Willie Ong. Ayan si Dr. Willie Ong, nagbabalik na naman siya sa pagbablog ko, di ba? Kasi may napanood ako guys na nasa YouTube. Yung bata, yung nag-viral, yung namatay, 4 years old yata yun. Yung parang hindi kasi pinapansin ng magulang. Parang sakit na diabetic. Oo. Pero ako nakita niyo yun sa YouTube. Oo, ka 4 years old, magandang bata pa. Pero nakita ko rin ni react ni Dr. Willie Ong yun, yung bata. Yung baby, 4 years old. Kasi parang bumagsak yung sugar niya. O, di ba? Bumagsak yung sugar niya eh. Mahirap kaya yung mga anak natin minsan na huwag natin pabayaan, lalo kung maliit pa. Kasi minsan nawiwili na yung mga bata sa kakalaro-laro ng mga gadgets tapos hindi natin napapansin. O, di ba? Alam niyo kasi yan guys, nangyari kasi dito yung sa kasama ko ito. Dito, yung kasama ko dito sa kumpanya, 16 years old na yung anak niya. Kaya napilitan siyang umiksit dahil nga siyempre dalawa lang yung mga anak niya. Ano lang naman yun, trangkaso lang naman yun guys. Kasi busy yung kasi may negosyo nga. Trangkaso, normal na trangkaso lang kasi nga yung anak niya mahilig hindi naman palalaro. Kaso lang hindi siya palalabas ng kwarto. Labas sa kain. Parang papansin nila, parang namamutla. Parang di naman siya, trangkaso lang, pina-check up. Okay naman. Inistahan ng gamot. Tapos, after 3 days, sinintay nila, binalik nila kasi nga hindi bumababa yung lagnat. Ayun. Dila sa hospital, diretso na. Nung mga ilang lang, na-ICU kagad yung anak niya. Tapos, pagka umaga, pag nakumatos bigla siya. Pagka umaga, wala na yung anak niya. Yung sakit niya parang parang heart, tawag nun? Yung sa utak. Oo, yun ang findings sa kanya. O, di ba? Minsan kasi pagka sobra din tayo busy, kailangan mga anak natin guys, pansinin din natin baka mamaya may makaramdaman na rin yan. Siyempre sa mga nanay, tatay rin dyan. Para payo na tayo. Kasi yung nababasa natin eh. Kaya siyempre kailangan natin mag-ingat. Kasi minsan di mo mapapansin yung mga bata ngayon eh. Hindi mo alam, may sakit na pala. Siyempre pagka dinala mo sa medyo malala na. Sa top dyan ulit sa 5. Ayun, mag 6 minutes na po tayo guys. Mag-end na rin ako maya-maya. Ayun, Simple M Vlogs. Ayun guys, may nakapin ako sa taas. Support naman natin yung upcoming live ni Loz 4G. Loz 4G official. Ayan. Rocket. Ayan, maraming salamat ulit dyan sa dumalaw sa aking live stream. Ayan. Maraming salamat sa nag-thumbs up dyan. Ayan, maraming salamat sa pa-BG mo dyan. Ayan, Ma'am Scarlett. Ayan guys, may 5 minutes na lang po ako para ako yung mag-end na rin ng aking live stream para makasupport. Ayan, may upcoming live din po si Ma'am Scarlett Vlog. Ayan, wala pa kaya tayo ng kanyang Pwede mo na yung gawin sa'yo, Ma'am Scarlett, yung live stream mo. Nakaschedule ka, di ba? 1 o'clock. Ikaw muna. Kasi 5 minutes mag-end na lang. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo dyan, Lad Zoni, sa pa-BG mo dyan sa baba. At sa lahat po na dumalaw sa kanina, maraming salamat. Ayan. Yan nga sabi ni Robin Padilla. It's late in the evening. I feel wonderful tonight. Ano si Robin. Yung iba kasi dyan guys, comment ng comment. Diba? Marami ka makakabasa doon. Baka hindi naman bumoto yun eh. Kung saan pa yung hindi bumoto, yung pa yata matadakang eh.
Naka-live po si Maria. Sige. Tapusin mo si Maria sa pag-live. O, diba? Tapos yung iba nakipag-debate. Ayan pala, hindi naman nakaboto. Ako guys, pwede akong pag-debate kasi nakaboto ako eh. Pag tinanong mo, nakaboto ka ba? Sabi niya hindi. Oo, manahimik ka. Nakaboto eh. Saan pa yun yung nakaboto, post ng post? Hindi naman pala bumunto eh. Ayun. Yan, shoutout sa lahat po ng ano dyan. Shoutout sa lahat po. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan guys. Sa mga 8 minutes. Ayan, mga 4 minutes na lang ako mag-end na rin. Pero 2 hours lang yung live natin. Mahirap naman kung masyadong mahaba. Ayan guys, may nakapin pa ko dyan yung upcoming live ni Lods 4D4G. Ayan. Ayan. Siyempre, Ma'am Scarlett, baba mo na rin siguro yung ano mo. Para baka may natam sa kanan. Siguro. Para isabit ko nga dito bago tayo mag-end. Yan, ikaw na magbaba para pag binaba mo para masabit ko para kita yung pangalan. Ayun, yan nga yung sabi ng titulo natin, be a good person but don't waste time to prove it. Di ba? Hindi naman kailangan na makipagplastikan ka dyan, guys. Makakatutulad tayo. Maraming salamat sa lahat. Sa Kaidol daan lang po, papapaya. Maraming salamat sa lahat sa FG20. Yan guys, may nakapin ako ulit dyan. Basta DJ Boom Boom, the best. Upcoming premiere. The best na mapasahod ka pa. Maya. Yan sa 11 million viewers natin yan. Maraming salamat ulit yan guys. Ayun, support naman guys yung nakapin yan. Upcoming live ni Ma'am Scarlett. Maya na po yan. Ayan. And Lods MG Binti. Tamsak Idol. Tamtax Idol. Diba? Tamsak. MG Binti. Maraming salamat ulit yan sa padala mo Lods MG Binti. Ayun sa 11 million viewers natin yan. Maraming salamat sa inyo dyan. Ayun guys, kung may mga bahay pa ko dyan, kung may premiere upcoming live po kayo, baba nyo para tamsakan po natin. Ay pantamsak po tayo. Kung may mga video kayo dyan nila, baba nyo para i-view po natin. Ayan, mga shoutout sa'yo, MG. Ayan. Ayan, maraming salamat, sabi ni Ma'am Scarlett. Feel the music of Iloilo Beats Club DJs.
pala si Lods NG Idol. Ayan, maraming salamat sa iyo ulit, Lods NG20. Ayan, sa pag-ayuda ka. Excuse me, kagabi. Ayan, sige Lods, makadalaw din po ako sa live mo. Ayan. Maraming salamat sa support. Ayan. Thank you so much sa pagdalaw sa NG20. Ayan, sige. Ayan, sinasama yan pa naka-live ka. Siguro mga pasal din ako dun sa live stream. Maraming salamat ulit sa iyo, Lods NG20, sa pag-tamsak at sa pag-ayuda sa aking channel kagabi. Ayan, thank you. Ayan, maraming salamat din sa iyo, mga Scarlett. This is the mix of DJ Bongbong. Ayun guys, pa-support naman upcoming live. Di ba, Scarlett? Ayan, dapat 1 o'clock yung kanyang live. Ayan, sige, may hinihintay pa siya matapos live bago siya mag-go ng live. Ayan, maraming salamat ulit sa pagdalaw kanina, Loud Salde S7. Ayan, ganon kay KJ Babes. Ayan, maraming salamat sa pagdalaw. Ayan, shoutout ulit kay Fellows Nelson at kay Ma'am Lazy. Kamusta naman kayo dyan? Siyempre sa lahat po ng mga kaibigan po natin. Sa lahat po ng mga members natin dyan, may shoutout sa inyo. Ayan, kay Bro Noel Nara, kay Lods Piofio. Ayan, kay Maria 143, kay Ma'am Scarlett Vlog, kay Lods Sweet Kate, kay Mama Bros Vlog. Maraming salamat ulit sa inyo, sa lahat-lahat po dyan. Hindi ko na kayo maisa-isa. Maraming salamat. At shoutout din po sa lahat ng mga team Maliw-Maliw. Ayun. Shoutout din po sa kaibigan natin sa Mardi Nation. Shoutout din sa lahat-lahat po ng mga kaibigan natin dito sa mundo. So, tulad natin ng mga small YouTuber dito sa mundo ng YouTube. Maraming salamat. Yan, shoutout din dyan sa bansang Pilipinas. Shoutout din sa lahat po ng mga OFW. At sa 9 million viewers natin dyan, maraming salamat ulit. Ayun. Kay Lods MG20, maraming salamat ulit sa support kagabi. Ayan, sa pag-ayuda kagabi. Ayan, sa bahay. Ayan guys, sa 9 million viewers natin, maraming salamat ulit. Okay, naka 2 hours na. Ayan, maraming salamat sa inyong pag-support dyan. Ay, magpasamantalang mag-end na muna. Naka 2 hours na po ako para magpahinga at para makapag-support din po tayo sa iba. Maraming salamat ulit sa inyo dyan guys. Ma'am Scarlett, maraming salamat sa BG mo dyan. At sa lahat-lahat, maraming salamat ulit dyan guys. Mag-ingat po kayo lagi and then keep safe sa lahat and God bless us all. Bye-bye.